Galit na galit si General Macario Araneta sa akin dahil sa ginawa ko daw sa anak nito. Kaya umalis si Magi nang hindi nagpapaalam. Sinaktan ka daw ang nag-iisang anak nito. Muntik pa nga akong barilin ang ama ni Magi. Buti na lang andoon ang ibang kasamahan namin. San ko ba hahanapin si Magi? Tanong ko sa isip ko nang nakauwi na ako ng bahay. Nadatnan ko pa ang mommy ko na kasalukuyang nagbabasa ng newspaper. Lalagpasan ko na sana ito nang mapansin ako nito. Oh, Jacob anak, andito ka na pala. May ipapakita ako sa iyo anak. Tingnan mo to, siya bang sinasabi mong girlfriend mo? Magi Araneta, daughter of General Macario Araneta. Ito ba siya iho? Saad ng tanong ng mommy ko sa akin. Agad kong tinignan ang sinasabi ng mommy ko. Si Magi nasa bar sa ermita kagabi. At lasing daw umano ito kasama ang iilan nitong mga kaibigan. May nakaaway daw ang magkaibigang Magi Araneta at ang kaibigan nitong si Michelle Saldoa. May nakasagutan daw si Magi na isang model na pati imbagang si Jacob nang makilala niya ang babae na nakaaway umano ng dalawang magkaibigan. Ah, yes mommy, siya nga po ito. Sad ko sa mother ko. Basta gulera ang girlfriend mo, Jacob? Kaya ba siya humalap ng gulo dyan sa bar na yan dahil pinagmamalaki niya na anak siya ng general? Ganyan bang klaseng babae ang ihaharap mo sa amin ng daddy mo? Nako anak, ngayon pa lang, hiwalayan mo na ang babaeng yan. Baka iyan pa ang dahilan ng pagbagsak ng kumpanya natin dahil sa pakikipagrelasyon mo sa katulad niya. Hindi magandang ihemplo. Kaya patawad anak, hindi ko siya gusto para sa'yo. Judgmental na kung judgmental, pero nakikita ko dito ay masyadong liberated ang babae. Ano na lang ang sabihin ng mga kakilala natin at mga ibang kaanak natin? Mahabang saad ng mommy ko. Nasaktan naman ako sa tinura ng mommy ko. Alam ko sa puso ko na hindi ganoon si Magi. Siguro ay naging ganoon iyon dahil sa nangyari sa amin. At alam ko ang gustong mangyari ni Magi. Gusto nitong gumante sa babae at nagkataong nagkita pa doon. No mommy, I love Magi so much. Hindi niyo pa po siya kilala kaya kayo naging ganito. She's very nice po. May pinagdadaanan lang ito kaya nasa isang sitwasyon siya ngayon. Nag-away po kasi kami dahil sa nagawa ko dito. At iyang kasagutan niya kagabi ay iyon ang babaeng na-link sa akin na nakita ninyo kamakailan lang sa balita po. Kasalanan ko ang lahat kung bakit nagkaganyan ang girlfriend ko. I need to find her mommy. Pupuntahan ko ang bahay nila Michelle para iuwi ang nobya ko sa magulang nito at para na din makapag-usap kami. Wika ko sa mommy ko. So ikaw pala ang may kasalanan kung bakit nagkaganyan ang babaeng yan. Anak, nasa tamang edad na siya. Alam na niya ang tama at mali. Pero bakit niya pa ginagawa yun? Saad na tanong ng mommy ko sa akin. So, how about sa pagkikipag-usap mo sa ama ni Magi? Anong sabi nito? Muling tanong nito sa akin. Iyan nga po nagalit dahil niloko ko daw ang anak nito. Hindi ko naman po sinasadya yun, mommy. Pero nagalit pa rin si General sa akin. Katunayan nga. Muntik pa niya ako na baril kung wala pa ang ibang kasamahan namin kanina. Baka pinaglalamayan na ako ngayon. Kakaiba kapag nagagalit si General, mommy. Lahat gagawin niya, maprotektahan lang nito ang anak. Talaga nga ang masasaktan ka, Jacob. Niloko mo lang naman ang nag-iisang anak nito. Kahit naman maski ako, kung may anak akong babae, hindi papayag na ganyan ang gagawin ng mga lalaki magiging boyfriend ng anak ko. Mommy, aalis ho muna ako. I just want to find her po. Kailangan ko po siyang makita at makausap. Ayoko nang patagalin pa itong hindi pagkakaintindihan namin. Baka mauwi pa ito sa hiwalayan na ayokong mangyari. Mahal na mahal ko ang babaeng yun, mommy. Bata pa lang ito ay mahal ko na siya. Napakahabang panahon ang hinintay ko para maging akin siya. Kaya aayusin ko muna to bago mahuli ang lahat. Saad ko sa mommy ko. O siya, sige anak, umalis ka na. Anyway, hindi ka pa kumakain na. Baka mapano ka naman dyan. Nag-aalala lang saad ng mommy ko. I'm fine mommy, busog pa ho ako. Sige po, maiwan na ho muna kita mom. Paalam kung wika dito. Sige anak, mag-iingat ka ha. Saad din ito sa akin, saka ko ito iniwan. Magi, please, mag-usap tayo. Please, Magi. Nakikiusap kong wika sa kasintahan ko nang puntahan ko ito sa bahay ng kaibigan nitong si Michelle. Kahit gabi na ay pumunta pa din ako dito. At anong pag-uusapan natin, Jacob? Ayan o, kitang-kita ang kataksilan mo sa akin. Ano, gusto mo, paniwalaan ka? Sinira mo lang naman ang tiwala ko sa iyong lalaki ka. Wika nito sa akin. Magi, that's not true. Shit, Jacob. Pwede ba? Tigilan mo na ako. Ayoko na, tama na.
Lumaki akong walang kahati sa pagmamahal sa magulang ko, Jacob. Pero sa'yo? Uwi ka nito sabay ili. Maggie, wala namang sumira sa atin eh. Siya lang naman talaga ang lumapit sa akin at hinalikan ako. Pasensya ka na. Hindi ko naman akalain na may mag-picture sa akin o na kahalikan ko ang babaeng yun. Saan dito sa akin? Nakita ko na naman ang pag-iling nito. So, anong gusto mo? Maniwala ako? Nakita ko nga ang babae mo doon sa bar kagabi at syempre, inamin niya na hinahalikan ka daw niya na totoo ang nakalathala sa balitang yun. Kaya please lang, Jacob, tigilan mo na ako. Maghiwalay na tayo. Saan nito sa akin na tuloy ang nagpalaglag ng luha ko sa harap ng babaeng mahal ko? No, Maggie, please. Kahit isang chance na lang, Maggie, patutunayan ko sa iyo na mali ang nakikita mo. Hindi totoo yun. Kahit pa, iharap ko pa sa iyo ang kasamahan ko sa trabaho na si Anthony. Kilala siya ng daddy mo. Kaya hindi ito magsisinungaling sa iyo. Uwi ka ko dito. Sorry, Jacob. Pero may iba na akong mahal. Oo, tama ang narinig mo. May boyfriend na ako, kaya maghiwalay na tayo. Wika nito sa akin. Ramdam ko sa sarili ko na nagsisinungaling lang ito, pero hindi ko pa rin maiwasan na masaktan sa sinabi nito. Pero kahit pakiramdam ko ay nagsinungaling ito, pero paano na lang pala kung totoo ang sinabi nito, anong gagawin ko? No, Maggie, you're lying. Sinabi mo lang yun dahil gusto mong tantanan kita o di kaya ay hahayaan na kita, pero sorry, hindi kita susukuan. Bahala na kung magmumukha akong tanga. Saad ko dito. Umuwi ka na, Jacob. Ayoko magpang-abot pa kayo dito ng boyfriend ko. Sa kagabi na, alam mo namang nakakaabala ka na. Pagtataboy nitong wika sa akin, nasaktan man sa sinabi nito ay tumangutango na lamang ako. Pagkasakay ko sa kotse ko ay pinaharurot ko itong pinatakbo. Habang umiiyak ako sa nalalabo ko mga mata, ay hindi ko na alam ang nangyari sa akin. Nagdilim ang paningin ko nang maramdaman ko na may dugo akong nahawakan sa noo ko. Iyon ang huling naalala ko. Halos 5 buwan akong na-confine sa ospital dahil nagkaroon daw ako ng fracture damage sa noo ko at sa tuhod ko. Kinakailangan pa akong dalhin sa ibang bansa para doon ipagamot ang binti ko na may bale. Simula noong huli naming pag-uusap ni Maggie ay hindi ko na ito nakita o nakakausap dahil dito muna ako sa New York para magpagaling at mag-move on sa nangyari sa amin ni Maggie. Mapait ako na pailing sa sarili ko nang maalala ko ang nangyari noon. Son, how are you now? Hindi na ba masakit ang paa mo? Ang sabi ng doktor ay baka sa susunod na buwan ay makakalakad ka nang hindi nagkasaklay. Saad ng mami ko, ngumiti ako dito. Yes, ma'am. Saka po baka titigil na muna ako sa pagsusundalo ko. Gusto ko na munang tutukan ang kumpanya ng pamilya natin, ma'am. Wika ko dito. Nagliwanag naman ang mukha nito sa narinig galing sa akin. Talaga, anak? Salamat naman, son. At least, may katuwang na ang daddy mo sa pagpapatakbo ng negosyo natin. Naku, ibabalita ko to sa daddy mo mamaya ang sinabi mo, anak. Malamang matutuwa yun. Tatawagan ko na lamang ito. Gabi pa kasi ngayon sa atin, anak. Kaya malamang nagpapahinga na ang dad mo doon. Saad nito sa akin? Anak, ininom mo na ba ang gamot mo? May kailangan ka pa ba? Wika nitong muli sa akin. Yes, ma'am, uminom na ho ako ng gamot ko. Salamat po. Ngumiti naman ito sa akin, saka niyakap ako. Magpagaling ka, anak, ha? Para kapag nakauwi na tayo ng Pinas, ay makapag-umpisa ka ng magtrabaho sa kumpanya natin. Yes, mommy. Ngiting saad ko dito nang tumayo na ito at lumabas ng kwarto ko, saka lang ako humugot ng malalim na hininga.